Breaking news, lumabas na ang dokumento sa isang anti-doping program na nagsasabing negative ang resulta ng drug test ni Ryan Garcia. Kasunod nito, naglabas din ang bayag si Ryan Garcia at na siya ay sumailalim sa drug testing buong training camp at itinanggi ang mahulat na hindi siya nasuri. Ayon kay Garcia, handa siyang kumilos ng legal at didemanda ang mga maling parata. February 21 ang laban kay Barrios at nakahanda na si Ryan Garcia, determinadong makuha ang panalo. Trainer ni Ryan Garcia ang sariling ama, kaya binabati ko si Ryan. Baka matulad lang daw ito kay Teofimo Lopez. Kahit maganda ang preparasyon, nagbabago ang galaw sa mismong laban. Magaling bumato ng jab si Barrios at masipag bumitaw ng suntok. Hindi katulad kay Ryan Garcia na medyo tamad bumitaw, lalo na kung tinatamaan ito ng solid. Kung hindi magawa ni Ryan ang plano pabagsakin si Barrios, siguradong mahirapan sa decision. Matatanda naging tabla ang laban ni Pacquiao kay Barrios at marami ang nakapansin na parang hindi pa nagtodo si Barrios. Dinidipit pa ang suntok kahit kayang sumubay kay Pacquiao. Naging maingat pa rin si Barrios kay Pacquiao kahit may edad na. Paliwanag ni Barrios, may lakas pa rin daw kasi si Pacquiao. Naramdaman ni Barrios ang power kaya hindi daw siya nagpakampan. Nakita ko si Mama kaganina. May isang may balalaki. Wala, sinungaling yan. Nagagawa yan mo yun. Hindi nagsisinungaling mabata. Bata yan, hindi nagsisinungaling. Ano pa? Tapos magkahawak pa sila ng kamay. Ay, tumahimik ka. Ano ba dito? Tapos nag-kiss sila katulad ng ginagawa niya ni Nina. Kung yusoy pa rin ang ginagamit mo sa iyong kadena, itigil mo na yan. Okay na. Okay na. Okay na. Okay na. Sa pagtatrabaho ko, sobrang pagod. Maghapon ka nagtatrabaho. Sa ngayon po, ito po ang nangyari sa akin noong matatlong linggo na po. Ikaw po makakalakad ka. Hanggang saan po kayo? Tingnan lang natin. Tagay na po ka lahat. Talikod ka na. Ano masakit sa'yo? Tulong mo yung masakit sa'yo. Okay. Grabe, tama niya sa spine. Asan yung extension ko? Sino ako natin? Tignan natin.
Yes, ka ano? Kamusta? Ayos ka na? Talikod. Lakad ka, palayo. Yeah, ayos na. Sabi mo sa iyo, ano? Ganda oh. Yung tricycle lang oh.
bahay pa sa sobrang lakas eh. Ano yun, kung mahina-hina lang ang bahay, anong feeling mo tatangayin na eh. I will brush din muna. Salin mo muna yung tubig niyan pa.
Bumili kang patuka, ma? Hindi, pinatuka ko yung maliliit. Bibili ako, bukas ako bibili. Inubos ko na yung maliliit. Hindi ko nakain ko sa 45 days. Hoy, silipin mo pala yung tandang mo. Alam mo, buti na lang naglilinis pa ako dyan sa labas kanina. Tapos sinilip ko sila. Nakabitin na naman. Alin? Yung malaki dyan. Nalaglag siya. Gawa ng sobrang lakas ng hangin. Hindi na nagalaw. Akala ko nga patay na. Ginawa ko, tinali ko yung uksian ko yung ano niya. Para hindi na siya makahapon doon sa taas. Papa, hinuli ko na yung tandang. Kinulong ko siya doon sa malapit sa saging. Kinulong. Lagalag eh. Hindi ko napapakain yun. Parang tumaba nga eh. Bubusugin ko na lang siya. Bubusugin eh. Yung ano pa eh. Yun yung lagalag ah. Kaya, may pet nga yun. Paano pakawalan ko bukas? Pakainin ko muna siya doon sa kulungan para umamo-amo. Tapos sa ako pakawalan. Now, para alam niyang dyan sa itong bahay niya. Ano naman, ilawi ako. Tulog na ako sabi. Sige, sige. Naka-play din sa akin ha. Okay, tabi mo lang dyan ako na magpapatay. Search mo na lang yan. Oo. Para mabilis ma-target. Ang laki ng watch pag ang daming cellphone na nanonood. Ano pa? Ha? Yung tuyo sa atin, ilalabas ko yung ano, yung ipa-fried chicken ng mga bata.
Oo, na ano ka na yun? Marinated na yun?
Meron po.